natin ang gagawing divider ni My Loves. Ang in-slice nila ni brother. At kwarto. Dito yan gagawin niya. Sooner. After 1 week. May kwarto na siya, may divider na, at may etc. Naka-slice na yan.
Lunchtime! Gutom na ang way ubra. Ayan, pero dito siya, pero siya. Pero mga sinabi siya, parang kayo sa labas. Ano ang ghost ang makita mo sa ilog? River ghost? Hindi. Sige, ghost. Ang bago mo? Wala naman ako ibang naging karelasyon, wala naman wala ako eh. Kahit sino wala. Sinabi ko lang yun para iwan mo na ako kasi mapagod na ako sa
Shop, ang tinapay. Si Maria, sis ko sa ovarin, si CM. Yes, hindi ko sinusunta na nag-clear din ang
For the stove and for the oven, ito ay lagayan ng mga damit. Divider na din. Pinturahan at lalagyan ng gulong. Ano ang tawag niya doon? Masilya. Stick wheel. Para makuberan ang mga peklat. Kumbaga sa katawan ng tao. Mga reject. Adire ra. Stick wheel gid man ang ano. Stick wheel. Ano, makakas man yan? Sa riksik?